Hello mga kamo. Dito pala tayo ngayon no, sa Amarilla Beach. Kaya paano muna tayo kasi mainit. Dito mga kamo. Sana no. Enjoy din kayo dito. Ang galing-galing dito mga kamo. Napakaganda dito. Tingnan. Yan mga kamo. Hello mga kamo. Nandito na pala kami ngayon sa pisto namin. Dito sa beach. Ito pala ang aming baon. Ito kami. Samahan namin yan mga kamo. Punta tayo mga kamo dito sa yan, napakainit mga kamo. Napakaganda rito. Maraming naligo dito, naligo mga kamo. Yan, marami dito naligo. Yan mga kamo. Dito pala kami dito sa ganda pala dito. Nandito pala kami ngayon sa Amarilla, Libaong Panglao, mga kamo. Kaya dito kami ngayon. Ang dami pala dito mga kamo. Dagat tayo mga kamo. Ayan ang daming naligo dito. Napakaganda mga kamo. Punta kayo dito mga kamo. Ayan. Wow. Ang linis. Ang napakalinis. Mamaya lang kamo. Punta na tayo dyan. Kasi maligo din ako dyan. Maya lang. Ayan. Ayan mga kamo. Dito mga kamo. Napakainit mga kamo. Pero okay lang kasi maganda naman dito. Dito tayo ngayon sa Amarilla mga kamo. Ayan, napakaganda dito. Tingnan natin yung dagat no. May naligo. Tingnan natin. Ayan, mga kamo. Daming ligo dito. Nasa likuran ko. Kaya punta tayo mamaya mga kamo. Nasa likuran ko rin yung pisto namin sa beach. Kasama ko dito ako ngayon. Ayan. Hindi masyadong marami ang mga tao dito. Kasi alam niyo na, pandemic kasi ngayon. Kaya hindi gaano ka marami naliligo po dito. Kaya mga kamo, kung baguhan lang po kayo sa channel ko, sana po huwag niyong kalimutan ang pag-subscribe niyo dyan. Click nyo naman yung subscribe ko. Salin nyo naman. Saka notification bell mga kamo. Saka gusto nyo yung mga video ko ay ma-update din kayo sa mga bago kong video na ina-upload ko. At maraming salamat dyan sa inyo mga kamo. Continue lang po natin dito ang ating view sa Amarilla Beach. Kasi nandito po tayo ngayon. Sana ma-enjoy din kayo manood dito sa mga